Hello mga kababayan, dito na naman tayo maglilinis na naman ng isda. Ako po ay si Domingo Bandola. Natrabaho po ako sa isang mall, taga-kaliskis po ng isda, kahit ano pong klaseng isda. Huwag lang po yung isda ng mga iba dyan, dito lang sa mall. Isa lang muna i-display ng kung ano-anong isda, tilapia, kung ano-ano pa. Sana po mag-enjoy kayo sa mga vlogs ko. Sana mag-subscribe po kayo para naman makatulong po kayo ng matulong po kayo sa customer na ako bibili yun, bibili niya. Ang duha, ang tawag po sa bibili ni madam. Ang tilapia, buhay pa yung tilapia yun, kilo. Sa pagsulok po ako po ang nagbibinta, naglilinis. Yan, linis tayo ng bangus, bisibis po, Santo Domingo. Masarap, parang dagupan. Buhay pa yung mga tilapia, fresh po nila. Fresh ako naman. Napakahirap ang trabaho ng taga-kaliskis ng isda. Umaga hanggang hapon, babad yung kamay, sakit sa katawan, hapon ang minsan susugatan pa. Maraming salamat po sa nag-view ng account ko at nag-subscribe. Sobrang salamat. Thank you. Sana mag-enjoy kayo sa pag-nunod ng aking vlog at paglilinis ng isda at kung ano na pang mga isda ng papakita ko. Maraming salamat. Salamat po sa inyo mga kababayan. Napakalaya po binili dyan ng customer na tilapia. Ang tilapia pong linilisan ko dyan ay galing Buhi, Kamsor, mga taga-Bicol. Taga-Bicol po kami, mga Tubong First District, Tabaco City. Buhay mga kababayan ko. Mga kababayan ko sa Bicol. Fresh pa po yan. Galing Kamsor. Masarap na tilapia. Parang matataba ang mga tilapia niya at masarap, ihawin, fresh na fresh. Sana po mag-enjoy kayo sa panonood ng aking mga vlog. Sana mag-subscribe po kayo sa lahat ng aking mga video ginagawa. Sorry po kung medyo hindi pa masyado marunong mag-edit yung mga video, pero salamat po sa lahat. Salamat. Sana mag-enjoy kayo paglilinis ko ng isda. Nilinis ng isda kahit anong klaseng isda, tulad nito, tilapia. Mga binibrand po lang, lahat po ng nililinisan po, karamihan po binibili na po niya ng mga customer. Kasi marami po kasi talagang bumibili dito sa tinatrabahuhan sa mall, dito sa Albay, kasi napaka-fresh po talaga ng isda. Napaka-fresh at mababait pa yung mga tulad ko, mabait po ako. Oh no! Saka tinitindera. Yun, kaya maraming pinipili. Sobrang popular na po dito yung paglilinis dito ng isda. Kaya po maraming bumibili dito sa amin kasi
Karamihan po dito ng isda, medyo parehas lang ng presyo namin sa palengke. Mura dito ang isda kaya maraming bumibili. At saka sa paglilinis po ng isda, hindi naman sa hindi po sa magaling na maglinis. Po kasi nakikita po talaga nila kung paano maglinis, ilan ang pinapa-slice nila. Ganun po dito kaya medyo marami po talaga dito bumibili. Ano na yung mga alam na po ng mga tao na mapagkakatiwalaan po talaga yung mga tindera dito. Magagaling linis ng isda. So, salamat po sa inyong lahat sa panonood. Sana mag-enjoy po kayo lagi sa pag-vlog ko. May video po akong ina-upload. Sana mag-subscribe po kayo lagi. Salamat po. Follow and like. Salamat po. Enjoy po kayo sa panonood nyo. Thank you. Lingon ang kato. Lingon. Baba. Ayun, mga motor mo. May mahulog lang.
Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. I'm Domingo Gabando. Sa mga kapipit. Nakakaangang plastiko mo. Yan. Uy. Sino ba ay? Bilang sa'yo, madam? Ayun ito sa mga followers ko doon. Kaya mo na, Eileen? Din. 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 Hindi mo ka magsusi. Ito yung plastiko. Pili mo ko naman. Eileen nga na. Pwede nga naman. Eileen nga na. Magano man. Mayan dyan man na pwede. Maestro mo yun. Eileen nga na pwede. Kaya putulo ng tilapia. Pag